Yan, okay na mga kabayan yung solar na pagana na namin. Yan, i-speed test natin mga kabayan yung nakakarating na internet dito. Yan, pababa na kami. Yan, paalis na kami mga kabayan. Ay, hinihintay ko na lang pa ni Alan, may kinuha pa. Yan, yung anak ko, ayun sa likod. Yan, sana makapagana kami mga kabayan sa Barangay Pantat kahit isa munang bindo. Yan, na-check ko na rin yung antena ko dito sa San Ramon. Ito kasi sa amin mga kabayan, Barangay San Ramon ito. Yan, okay naman, malakas yung internet kanina. Na-check ko sa bundok. Yun yung magpapasa doon sa Barangay Pantat mga kabayan. Few moments later. Yan, dito na ulit kami mga kabayan sa Barangay Pantat. Yan, pinatawag ko lang kikling yung kasama namin dito na taga rito. Bali, handa ko na yung mga iaakit sa taas. Yan, paakit na kami ng bundok mga kabayan. Ayun na, nauna na si Clint sa kasi Mani Alan. Ayan ang mga kabayan yung dalawa. Kumuha ng balagwitan si Mani Alan. Ayan o. Mga karapi-kapi kita duman. Oh. Yun ang taklin. Pero naglalakong sira. Isda. Ang sira dito mga kabayan, isda. Bayog. Bayog pa uli. Balik-balik kami dito mga kabayan kahapon. Kagaling lang namin dito. Inabot na kami ng gabi. Grabing pagod mga kabayan. Ayan ang aming antena. Nagkakarga na yan ngayon mga kabayan kasi mainit na ngayon. Pero may karga naman yung battery namin. Okay, putok na yun ang pag sa'yo bala. Ngayon mo na yung mamating pagal. Ayan ang mga kabayan. Hindi kita yung panel. Ayan ang mga kabayan. Inaakit na namin yung sektor. Ayan o. Si GR mga kabayan o. Yung may daldala ng sektor. Diyan mo na sa pinakatok. Bago mag-iraram ng alamre. Para kung magkakabit tayo sa ibang mga sityo pa dyan, abot niyan. Yan, dyan na lang sa may tuhod na yun, oh. Iyo, pasiguruhon mo, RIR, baka mahulog, butasan mo. Yan, diba may sobra yung UTP cable namin mga kabayan. Mas maganda na yung may sobra kaysa kapos. Paano pagsabod ka rin? Hindi, si GR na pagbaba. Paano yung magsabod? Yung po. Dahil itong puro yar. Itong puro ar, isabod mo dyan, yar. Isiting mo na muna yan, sektor. Hurihon mo na yan, kuyan. Nganing sip na ang sektor tang kuyana. Yan, tatlong tubo yan mga kabayan. Yan, napagana ko na rin mga kabayan tong kuyan. Napagana ko na rin tong solar namin. Ayun mga kabayan, ha. Dito ako nakakonect ngayon. Akin na lang yung cellphone ko, Klein. Para subukan natin yung speed. Speed test natin mga kabayan.
Yung nakakarating dito sa Barangay Pantat. Yan mga kabayan, 11, 12. Halos 13 Mbps mga kabayan, 14, 15. Yan, okay na yun mga kabayan, pansamantala. Para sa kahit mga 3 bindo mga kabayan, kayang-kaya niyan. Yan, yung upload naman halos nasa 6 Mbps. Kasi yung sektor namin mga kabayan doon sa amin sa Barangay San Ramon nakataliko dito. Di bali pagdating namin doon iikutin na lang namin. Automatic na lalakas na yun dito. Yan mga kabayan yung nakakarating dito. 15 Mbps. Solar na pagana na namin. Ulitin natin mga kabayan. Yan, malakas na sa bindo yan mga kabayan, ganyan kalakas. Yan yung upload ang medyo mahina. Yan, disalign pa kasi yan mga kabayan, nakatalikod kasi yung sektor sa barangay namin sa San Ramon. Yan, okay na yan. Yan, pauwi na kami mga kabayan. Yan, gumagana na yan mga kabayan ngayon. Yan, nakapadlock na ako mga kabayan. Yan, nakapadlock na yan mga kabayan. Dito dalawang maliit kasi isa lang yung padlock ng malaki. Di bali papalitan ko na lang yan pag balik. Yan yung solar panel na yan mga kabayan, nakatali na yan. Di bali yung pinapagana ng solar, isang sektor, lap GPS saka isang ginto. Yan. Dalawang kuwan mga kabayan. Dalawang 24 volt ang pinapagana niya. Yan, pauwi na naman. Yan, sa baba mga kabayan, maglalagay na kami ng bindo ngayon. Sana mapagana ko. Sorry pa nyo umuwi. Kahit isang bindo lang mga kabayan para kahit pa paano ay bumabalik na. Yan, dito na kami mga kabayan. Yan, pupunta kami sa plaza mga kabayan. Ikakabit ko yung bindo doon. Yan, dyan lang dito yung gamit. Yan, dyan lang naman mga kabayan yung plaza. Mga kabayan, coin slot pa lang yan sa kabox. Ngayon ilalagay ko na lahat para mapagana na. Yan, ito yung mga kabayan. Sarado bagaan. A few moments later.
Yan, tapos na mga kabayan. Tapos ko nang ilagay yung piso wifi dito mga kabayan. O, ayan, umiilaw na. Yan, at ang dami lang naghulog agad mga kabayan. Tingnan nyo. Ayan mga kabayan, o. Ilawan natin mga kabayan. Ayan. Yan agad yung naghulog. 10, 20, 30, 40, 10, 20, 30, 40. Halos nasa 15 agad mga kabayan. Ang naghulog. Yan agad mga kabayan yung naghulog. Oh. Yan, pauwi na kami mga kabayan. Ayan, sikli naman yung driver. Kami na lang tatlo. Kasi mga ni Alan. Ayan mga kabayan, ang dami na agad namin customer. Oh. Hanggang doon niya sa dulo. Ar, sige Ar, salamat. Dumaan lang ako alas 10. Iyo.